Hi guys, so for today's video is magkukulay tayo ng buhok. So medyo yung buhok ko is matagal na yung kulay. And i-bleach muna natin siya. So ang gagamitin natin bleach ay Sun Series bleach powder and Sun Series na oxidizer na number 12. So ayan siya, number 12 oxidizer. So guys, ito na yung mixture natin ng Sun Series na bleach and oxidizer. I-achieve natin yung kulay na gusto natin. Sa akin kasi is ang ikukulay ko ay ito. Siya ay ang very light ash blonde, intense ash blonde. So kailangan i-bleach muna natin yung buhok para ma-achieve natin yung kulay. Mix na lang natin siya. Oxidizer natin. So, ang equivalent ng 1 sachet ng Sun Series na bleaching powder is katumbas din ng isang bottle or ito 100 ml na 100 grams na oxidizer. Sorry, ito pala yun. Kasi yung isa is gagamitin natin para sa pangkulay. So, ayun siya guys. Halo lang na halo. Hanggang sa mag-blend yung mixture natin para balance yung may apply natin ang gamot sa buhok. So guys, na-apply ko na siya sa buhok ko. So, balikan ko kayo pag na-apply ko na sa buhok ko na. So guys, ayan, tapos na nating i-bleach, apply, ayan siya. Bleach natin. Hintayin na lang natin na matuyo and ma-achieve natin yung kulay na para mapatungan natin siya ng perfect ash blonde. So hintayin na lang natin siya, babalikin ko kayo pag na huhugasan natin siya and makita natin result. So guys, welcome back. So ayan, okay na. Effective na yung, or na-active na yung pag-bleach natin doon sa buhok. Medyo na-achieve naman yung kulay na dapat kalabasan. So, hugasan na natin siya. Ilawan na natin para makita natin ang result. So guys, ayan, tapos na natin panlaban. So, hindi pa rin nakikita ang ating buhok, pero bila natin siya. Ayan siya. So, pansin nyo is hindi sila magkakulay. Ito naman siya dry. Try natin siya. Dry. Yun yung kinalabasan ng hair ko. So, i-dry na natin siya bago natin siya applyan ng isa pa gusto natin matching color, which is ang ash gray. So, balikan ko kayo. So, yun guys, yun yung kinalabasan ng kulay ng buhok. Next naman natin ay mag-apply tayo ng gusto natin kulay. Ngayon, isa-apply na natin siya ng pangkulay, which is itong Bremod brand na color niya ay very light intense ash blonde. So, ito yung ginamit ko oxidizing, it's 12% and ito is yung pakulay niya. So, ito na siya, ilagay ko na siya. So, i-apply na lang natin siya ngayon.
So yung Bremont brand pala na pangkulay is hindi mabaho. Guys, tulad ng ibang pangkulay na mabaho. So guys, babalikan ko kayo if tapos na mag-apply ng ating pangkulay. So hello guys, balik na tayo. So ayan, apply na natin siya. Ayan, apply na natin yun ng buo. Ayan natin yung pangkulay ng hair. Ayan. So sabi nila kailangan terno daw. Kaya na-apply na rin natin yung kilay natin para exciting ang kalabasan. So ayan siya. Hindi na lang tayo ng 30 minutes na nakalagay dito sa instruction is hintay na 20 to 30 minutes pagubanlawan. So balikan ko kayo pag tapos na 20 or 30 minutes. So guys, 30 minutes ang nakalipas. Ito naman is kulay na yung gray namin. So, rakkasan natin siya. So guys, tuyo na siya and hindi pa siya totally tuyo pero kita ko na yung result. So, kita na yung result niya. Tcharan! So ayan, nakita nyo hindi siya fully gray lahat. Hindi ko alam kung bakit. Siguro hindi na-applyan lahat pero satisfied naman ako sa kinalabasan niya. Ayan siya. Ayan siya. So, itatry ko lang siya ng gusto para makita natin yung fully color niya. So guys, ito yung kinalabasan nung pagkulay natin. Dinry ko na siya ng fully dry. Ayan siya. Ganda naman yung kinalabasan. Satisfied naman ako dun sa kinalabasan ng pagkulay. Meron lang ibang spot na hindi talaga nakulayan or may mga part na hindi nakulayan kasi nga ako lang yung nag-apply nung gamot or nung pangkulay natin. Pero maganda. At the end, satisfied pa rin. So, this is the end of my vlog. Sana may natutunan ka kung paano magkulay or paano mag-bleach. Just to inform na yung bleach is depende sa reaction ng buhok mo. Once na makita mo na medyo rubberized na siya o try mo siyang hilahin ng konti. Pag medyo rubberized na siya is banlawan mo na. Kasi magkukos na ng pagkasira ng hair mo yun. And mas better na salon tayo or punta tayo sa malapit na salon para mag-bleach since hindi tayo expert. This is just a trial. So, I guess naging maganda naman naging trial ko. So, thank you for watching my video. Kung gusto mo ng bagong update or mga bagong videos na matututo ka, just follow, share, and subscribe to my channel. Thank you. Tonight